So yan, magandang umaga. Ngayon nandito tayo sa may Balayhagin, Calauan, Laguna. Papunta tayo ng San Pablo. So medyo challenge dito sa lugar na to kasi lahat ng daanan dito puro pataas. So yan, nakikita nyo naman. Yan nga, nandito tayo at tayo sa may Sanlan. Parte pa rin po ng Balayhagin. Kilala pa bilang events place. So, gusto mo na ready outdoor. Yan, maganda pa. Maganda sa lang indoor. Ganda na. Actually, bila na nga. Paalan din siya ng bundok. Hirap na yun tayo pagkatulak. Ngayon naman sobrang kaya-kayang buhay natin. Sarap. Nandito tayo sa may bayan. Yan nga, nandito na tayo sa Wawa, San Pablo. So, pwede na tayong pumedal. Pababa na tayo dito. Okay.